What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. Sa hindi pa naka-subscribe, subscribe na kayo for more videos to come. Don't forget to subscribe, click the bell button below for more upcoming videos. So, for today's video, magme-makeup tutorial kami. This time, siyang magme-makeup sa akin. Titignan natin kung magaling siya mag-makeup. So, start na tayo sa makeup tutorial. Okay. First, gagamitin niya yung primer na 3-in-1 primer water. Brand is Wet n Wild. Lagyan natin ng spray para mawala yung insekto. So, isa lang. Ginaman ko. Grabe po ka. Naglayas ng mga insekto sa mukha niya. Kaya bangaw. So, next. Ikaw, dapat marunong ka kasi makeup artist. So, next, BB cream. Yan lang kami meron. Ito lang meron. Brand. Yung brand niya is CoverGirl. Mag-expired siya 2016. 2016 expired na pala to. Tapos, ano to? Sponge sa mukha. Sponge bob. Ganyan lang. Pipindutin mo lang mukha. Parang Dapat press button. dapat pindot-pindot lang. Parang bell. Okay, next is yung lagyan ng concealer yung eyeball. Lagyan natin ng senior na agad. Storm. Bold na si Storm. Kasi ka to. Apa? Bugun niyo. Storm. Lagyan natin ng kilay kasi walang light yung kilay niya. Lagyan natin ng kilay. Sabi nga nila, kilay is light. Importante yung kilay. Kahit walang lipstick, walang press powder, basta may kilay, okay na. Lagyan ng art konti yung kilay para mas maganda. Di ba na siya brush? Okay, next is eyeshadow. Yung brand niya is Bebella Cosmetics. Wala siyang made. Hindi ko alam kung anong made ito. So, ito yung shades niya, guys. Okay, next is yung eyeliner.
Para ini. Pati effect. Next is yung contour. Yung ilong. Kasi malaki yung ilong natin. I-nose line niya. Ito yung kulay na nosebleed natin. Next is yung blush on. Next is yung highlighter. Yes, highlighter. Okay, next is yung lipstick. Ito yung brand niya, guys. Yung lipstick ko is MAC. Hindi ma-focus. Ito yung shade niya. Ito, guys. Galing USA. Powder Kiss lipstick. Ito yung shade niya, red. Tapos na. Damage mang ko. So, yun guys, tapos na yung makeup. So, ayusin muna namin yung buko. So, be right back. So, ayan guys. And guys, we will end this video. So don't forget to subscribe and like and share. Hit the notification bell. Sa mga hindi pa na subscribe na kayo sa more video to For come. more upcoming videos, Yes. guys. Okay, bye! Peace!